Bali gumagawa tayo ng gagawin natin hagdan. Ito siya. Sasalpak natin sa ating tubular na 1x1 ang naka baluktot natin 3/4 by 3/4, 3/4 by 3/4. Bali ito mga idol, nahawakan ko ito 1x1. Tapos ito 3/4 by 3/4. Yan. Yan ang itsura niya. Meron pa rin siya dito mga idol. Lalagyan pa rin natin. Bali 2 piraso to para may katuwang yung ating tungtungan. Ayan siya mga idol. Alright. Maraming salamat.